Marketing ay mamimigay na naman sa inyo ng super na diskwento mabigat upugan sa kanilang Ano, rock ka rin. Nakuha ka na, te. Hey, nakuha ka na dyan. Sabay ko niya lang gano'n. Ako kaya ang tunay na. Kaya sa mga nagsisipin, narito ang magandang balita. Ang RRS Marketing ay mamimigay na naman sa inyo ng super na diskwento mabigat upugan sa kanilang Temo sir.
Sige ba kasi barka? Gusto mong rubber? Napitin yung antakan. Doong 16? Ito sarong ano? Pag-rebayan ng